Oh, good day guys. May binili akong tarhager, OEM tarhager. So, samahan nyo ko, ikabit natin to. Tara. So, mga kailangan palang gamit dito guys is yung T-wrench natin. 10mm. So, tsaka yung Allen wrench na 5mm. Yan, tanggalin kasi natin yung nagko-connect ng tarhager tsaka sa air filter. Allen wrench kasi yun na 5mm. So, kailangan natin yung Allen wrench. Hindi ko na pala na pinakita yung sa upuan. So, kaya, yun din kailangan natin sa upuan para tanggalin natin. Is yung T-wrench na 10mm. Tanggalin natin yun. Yan. Tinatanggal ko. Yung sa may airbox tsaka sa tire hugger. Palit ako ng tire hugger na OEM, yung mas mahaba. Okay. Tapos, 8mm na socket. Para doon naman sa side, malapit sa radiator. Tornillo pa rin ang tire hugger. Kailangan natin. 8mm naman yan. Allen wrench din yan, yung original. So, pinalitan ko lang ng tornillo na yan, 8mm. Pero Allen wrench na yan, 5mm. Nakabit yan dati. So, ayan. Kasi airbox, kailangan natin tanggalin yan. 10mm na tornillo sa airbox. Kailangan natin tanggalin para walang sagabal. Tapos yung, ganun din yung sa upuan. Tanggalin talaga natin para hindi tayo mahirapan. Ayan, tanggal ko na yung airbox. Mas maganda kasi nakatanggal yan. Hindi tayo mahihirapan magkabit. Yan ay yung tornillo niya, 10mm. So kailangan nyo ng T-wrench talaga na 10mm. So ayan guys, tapos kuha na lang kayo pang takip para sa throttle body niya pag nakalas na siya. Nakalas ko na yung yan. May clip dyan sa ilalim, nahirapan ako dyan. So, kailangan nyo lang ng flat screw, mahaba. Sumpitin nyo, huwag nyo putulin kasi sayang eh. Malaking bagay yung clip nyo. Intact yun. Pwede nyo, pwede rin naman. Hindi, putulin nyo lang. Bilhin lang kayo ng table tie. Pwede nyo, yan. Harapan ako. Makapasok kasi yung clip bed. Sumpitin nyo lang para matanggal. Tapos yung mga, yan, yung mga clip na yan para sa tornilyuhan. Yung dalawa, kailangan nyo yung dalawa. Bali, tatlo yung sa original, pero dalawa na kailangan. Tabi nyo lang yung isa. Tanggalin nyo siya kasi magagamit nyo siya dun sa OEM. Matahagin kayo. So, kabit natin yung OEM. Mas mahaba kasi ito para iwas masyadong talsik. Masyado kasing madumi. Talsik. Mahaba yun. So, nahirapan din ako magkabit yun guys. Harap din ako kasi solo ko lang. So, kaya naman. Isa, pwede mo naman gawin. Ay, paggawa mo, ito na lang. Para natuto ka rin. May idea ka. Kaya naman, DIY tayo. So, ayan. Nabit ko na siya. Yung clip na yun. Yun yung gagamitin. Kung ano natin sa tornillo. Kasi isa doon sa tara lang din yung handle sa susuot mo yung isang ng reservoir na tap yung tornillo na isa yung isa yung lock. So kung nandiyan pa yung original ng tornillo na lang gamitin or yun kasi yan ano yung sa akin item to, pasok to. Tapos yung doon yung mahirap na ikabit na. Kalso niya dapat to siya. Yan. Kailangan nakakalso yan dyan para hindi gagalaw-galaw. Kasi alog. Yung maalog. Kasi mapasok. Parang kusli na ba? Kakalso niya siya. Yung siya. Kaya natagalan ako. Tapos yung clip, nandyan rin yung clip. Shoot na rin yung butas din yan. Para walang galaw yung 2am na tahaga. Saktong-sakto siya. Nagano na lang akong binabalik ko na lang mga hose, wire yan.
yung clip kasi nakakabit na siya. Naghihigpit na ako ng turno. Ganun lang naman kasimple. Mas madaling magkapit pag wala yung airbox. Iba kasi nagkakabit niya is yung may airbox. So, tapos yung Allen wrench dyan sa kanina kung tinanggal. Ayan, yun lang yung original na Allen wrench sa 5mm. Tapos yung mga wire yan, siksik nyo na lang kasi meron din naman siyang guide na lagayan. Sena. Sure. Ano mo na siya guys? Oh, diba? Mas ano kasi siya yan. Mas mahaba. Yan lumi. Ayan. Mas mahaba kasi yung mga hose balik nyo na lang. Ayan, may guide din naman siya, may lagayan. Tapos maluwag siya. Mga original lang sa balik nyo na lang. Ayan lang naman siya guys. Yung mga ano lang. Clip, mahirap yun lang naman. Hindi naman siya ganun kahirap magkabit. So ayan na guys, kabit ko na siya. Para iwas lang masyadong dumi. Kaya pinalitan ko yun. Ay, grabe kasi yung dumi no, sa ilalim. Kita nyo. Kung mayroong gayang ano, tire hugger. Ayoko na kasi yung full tire hugger kasi nasira rin. Ano. Hindi maganda para masisira dahil maalog, nagiging maalog siya. Nasira niya yung ano ng airbox ko, turn niyo yun. Kaya yun, pumilit, inalis ko yun, tapos pinalit ko talaga yun. Para mas maganda. Hindi man siya ganun kahaba, pero at least kaya pa bago. Hindi siya pasok doon sa mga engine na pag nagdumi. Malaking tulong din yun guys, yung OEM tire hugger. So, yan lang naman. Maraming salamat sa panonood at sa oras.